Yun oh, may ongoing na pagtatakip ng mga butas dito. Kung kilala niyo pala si ano, si Red Sweet Potato, yung chubby na pogi. Yan. Na-accident yung ganda dito eh. Ito sana matapos na to. Tagal na yan. Uy! Mukhang malaki na improvement ah. Yung last na uwi ko ng 4 months ako. Hindi pa ganito. Yung mga lubak dyan, buti ginawa na rin sa kabila. Lubak dito eh. Malalang lubak. Yan yung ginawa na rin. Yeah, dapat ganyan. Kasi makikita yung magandang view dito sa ano, sa Reza. Bakit naman yung mga rider ay bumulog kasi nakadami kainan. So, ayun. Marami rin nagdidate dito pag Sabado-Linggo. Signal ng puta. May kulang eh. Ay, nako. Wait. Ang bihirang truck yun, hindi mo na sumignal, bigla nang lumiko. Anyways mga papino, ito na naman ako, nagbabalik na naman tayo. Time check pala natin mga papi, alas 4 ng umaga. Araw ng Webes. Sana namang long ride na magaganap ngayong araw. Long ride again and again and again. Ginagawa lang ano eh, SM Fairview hanggang Pasay yung Bicol eh. Sa mga hindi nakakaalam mga papi, no, once a month ako umuwi ng Bicol. Sorry mga papi, nakapag-pultak na tayo. Pultak ni Click S 340. Tumas na kasi gasolina ngayon ulit eh. Malaki dito pala tayo sa baba. Check na ako pag ibabaw. So yun na nga, tumas na naman ang gas. Wait. Tapos lumakas din yung konsumo ni Click sa gas. Di ko alam kung bakit. Nangyari lang to nung bumili ako ng ano, ng pulley set. Kasi ano na yung pulley ko eh, tawag nito, may uka na, kumbaga may kanal na. Kaya pala nahirapan ako sa ahon. Dahil hindi na makaangat masyado yung belt. Hanggang doon lang siya sa may ano, kanal. Ayun, nagpalit ako. Naghanap ako sa Facebook Market. Nakahanap naman ako, sabi stock daw. Stock daw. Hindi ko alam pero para feeling ko kalkal to eh. Dahil yung dating 50 kilometers, 54 kilometers, 48 kilometers, aba naging ano na, 35, 33, 38, awit. Pero naramdaman ko yung hatak niya. Lumakas din sa hatak eh. Nagoyo yata ako nung nagbenta sa akin ah. Sabi ko stock eh. Ikaw ba stock ba yan boss? Sabi niya oo daw. Nagamit ko ito mga 3 buwan na. Dahil nga araw-araw tayong bumabiyahe kay Joyride. Kaya talagang gamit na gamit. Yung pag ano ko, nung mga 1 week na after ko siya may kabit, ramdam ko na yung lakas ng gas niya. Pero lumakas din yung hatang niya talaga. Hindi na pagkakaila. Kaya sabi ko siguro kalkal nga talaga to. Sa mga nakakalkal din na ano, pulley set mga papi, anong combination yun ng bola? Kasi bola ko stock pa rin eh. Siguro kung magpapalit ako ng bola na match dito sa kalkal pulley na to, baka siguro lumakas pa to.
pa tayo sa Marikina. Mga 40 minutes na rin tayo nasa biyahe. Hindi na tayo tok-tok ng Antipolo. Pababa na tayo ng ano. Pupunta naman tayo ng Teresa. Maganda panahon ngayon. May mga bituin kaya walang halo sa biyahe. Sana tuloy-tuloy hanggang Quezon. Kasi Quezon talaga madalas umulan. Bihira lang ako doon dumaan na maaraw. May mga part talaga dyan na kakapote ka nang wala sa oras. Hindi na tayo sa Sigsag Road ng Teresa. Yun o. Hindi makikita yung magandang view dito sa ano, Teresa. Bagong tambahin ito ng mga rider eh. Overlooking kasi. Saka ang daming kainan. Ito o. Ayaw. Marami na rin nagde-date dito. Pag Sabado Linggo. Sightseeing lang. Ganda ng tanawin mga papi eh. Grabe din. Pag talaga nasa ano ka eh, nasa syudad ka, o Metro Manila ka, pag nakakita ka ng ganitong mga bukid, magandang bundok, magandang tanawin, nakaka-relax eh. Parang ngayon ka lang ulit nakakita ng mga ganyang bagay. Alam mo yun, parang na-enjoy mo yung view. Ganon. Alright, pilihan na tayo. Makmak tayo sa Pililla, let's go! Alright, pakita tayo ng Pililla. Tara, let's! Nakita ko na naman yung malalang electric fan dito, kaya napakalamig dito eh. Alam ba naman yun, no? Talagang aircon na aircon ang datingan. Ang dako, truck. Meron din mga biyahero. Isang 155 na Aerox at isang NMAX. May dalawang Aerox. Isang NMAX. Yun o. Ganda ng tanawin. Gravity. Solid. May hambog pa. Ganda na sikat ang araw dito. Mukhang kinakabahan ako sa hambog na to ha. Parang hindi siya hambog eh. Maulap. Maulap oh. Mukhang delikado tayo. Dami ng insekto ng helmet ko ah. Intersection. Napasarap. Dito na tayo sa ano, Pami Laguna.
Ito yung ano, tawag ng iba, backdoor, papunta ng Quezon. Pauwi ng Bicol, ayan. Backdoor ng Laguna. Kasi dun sa, tawag nito, dun sa Alabang. Ayun yung mga bayan-bayan ng ano, Laguna. Karamihan dun, mga bayan ng Laguna. Ito yung likod. Kaya backdoor ang tawag nila. Oy, gagi. Sinasabi ko na nga ako eh. Amog ba yan? Amog ba yan? Ulan. Tay tayo dyan. Hindi ko alam kung hamog pa ba yan. O umuulan na sa loob. Wait. Sabi ko eh. Kaya nung nakita ko pa lang doon yun sa unahan, kinakabahan ako eh. Parang masyadong madilim pag hamog. Pero ganda oh. Alright, let's go! Ayan. Bye! Pagsanghan Laguna na tayo mga papi. Oras natin alas 6:30 na ng umaga. So far so good. Maganda ang ating biyahe. Yung nakita nating ulap kanina, ito. Papasukin pa natin yan. Hindi pa nawawala eh. Hindi ko alam kung hamog lang ba talaga yan eh. Kabinti na tayo mga papi. Kabinti Laguna kung saan maraming banking ang magaganap. Puro sigsag din mga daan dito eh. Gunggong! Overshoot tayo dun ah. Ayok yan. Ito na nga ang sinasabi ko. Maambon. Maambon. Wait, ano, kapal oh. Oh, malabak, gravity. Ingat tayo dito papi sa ano, Louisiana. Malabak dito. Ano? Lalo pag gabi, tagtag kayo dyan. Wala pa namang ilaw dito sa gabi. Madilim dito. Dito na tayo sa Lokban mga papi. At napakaganda ng araw. Magtutuloy-tuloy na ito hanggang ano ah. Bicol kasi liwanag oh. Maliwanas talaga. Sana all. First time ko ulit na hindi maliligo sa ulan. Pauwi ng Bicol. Ganda ng panahon. Dati nung nagsisimula pala ako magmotor, pag mga gandong kurbada, talagang nagme-minor ako ng 30. Ngayon 50, kaya na. Pwede nang bumangking. Nasanay na eh. Sira na yung ano, arko ng ano, Lokban. Salamat po.
Gumamit na tayo ng pinagbabawal na mapa. Pag pumapasok ako dito sa bayan ng Pagbilao, nakakalimutan ko talaga yung ano eh, lilikuan eh. Ito lang talaga, lagi ko nakakalimutan kung saan yung kanto na lilikuan ko. Pero lagi akong dumadaan dito. Ang dami kasing ano, lusutan, daming likuan, bawat kanto. Tapos may mga one way. Kaya gumamit na tayo ng mapa bago tayo mahuli. Maano tayo ng one way eh. Masarap siguro baka gamit ng ano, Insta360. Yun na yung uso ngayon sa mga vlogging eh, sa mga vlogger. Insta360 kasi hindi mo na kailangan mag-ain ito, dual camera setup. Meron ka dyan, meron ka dito. Ayun, isang camera lang okay na. Kuha na lahat, mapaharap, mapalikod, mapa left side. Kuha lahat. Saka yung mic na gagamitin, ligay nito sa GoPro, ito may wire oh. Ito, okay. Kano rin yan? Itong mic adapter na yan, nasa 3,000 din yan. Tapos bibili ka pa nung pinaka mic, magkano rin yun? 800. Pag sa Insta360, rekta na. Basta may intercom ka, gaya nito, intercom oh. Nasa gilid ng helmet natin. Ayan, intercom yan. Diyan mo na siya i-connect. Tapos yung pinaka-mic na intercom mo, yun na yung magiging mic na rin ng ano, Insta360. Sana makakuha tayo ng ganun mga papi para magandang view. Pagas muna tayo. Malapit na tayo sa Bituka Manok. 59.50. Ay hindi, premium 60.20. Alright, so ayun. Kapagpagas na tayo ng 231 pesos, 3.8 liters. Nakatakbo na tayo ng 151 kilometers. At ang average fuel consumption natin ay 44.7. Ay puta ka, malabak pa rin dito sa may ano, bago dumating ng Bituka Manok. Kaya ingat-ingat kayo dito. Lalalim pa naman. Ano? Hindi iligits. Siyempre, kain muna tayo. Tom Johnson eh. Oras natin alas 8 na. Ano kayang ulam? Meron. Dito. Walang gulay. Tayo dyan. Wala silang gulay. Walang gulay. Pansit na lang po sa akin. Alright, pakitan tayo ng Bitukang Manok. Let's go! Ba? Alas 9 na po ng umaga. At napakalamig dito sa Bituka Manok. Grabe, parang madaling araw. Sikat na rin ang araw dito. Lamig ah.
Hindi naman umulan. Picture sila. You know. Ganda men. Inaayos yung kabilang side kaya ginawang one way yung pinaka spot. Di tayo tuloy nakatambay. Di bale, dadaan pa naman tayo dyan ulit. Pinagbabawal na kamote. Sa kamote tayo nabuhay. Sa kamote tayo lumaki. Sa kamote rin tayo mamamatay. Lalagta ka. Mga mote muna tayo ha. Pasensya na. Dahil ang bagal ng usad. Wala talagang kupos ang ganda ng dagat. Kalmado. At napakakalmado rin ng kalangitan. Dito yung abalahin ng ulan. Lumagpas ako doon sa bypass, buisit. Diretso tuloy tayo ng Gumaka proper. Hanap na yan. Wala sa isip ko eh. Sabi nila, pag doon ka raw dumaan, malayo. Nalalayuan yung mga nag-comment sa video natin tungkol dyan sa Gumaka bypass. Eh kung dito ka naman dadaan, tingnan nyo naman. Di ba pila sa traffic? Tapos pag nagkataon pa na labasan ng estudyante, yari ka. Talagang traffic malala dito. So gustuin ko pang dumaan dun sa malayo, at least dire-diretso at maluwag. Kaysa dito, pag naaktuhan ka pa ng mga labasan sa pasukan ng estudyante, traffic. Kaya doon sa mga nagsasabing malayo, okay, daan kayo dito. Alas 10 ng tanghali. Ayan. Traffic. Partida, wala pang estudyante yan. Oh, di ba? Kita nyo ba yung traffic na yan? Siguro yung mga nagko-comment na malayo mga taga dito lang din. Paano masabi? Kaya na pa ako gumagapang eh. Ganto-ganto lang, singit-singit konti. Makadisgrasya tayo. Daming tricycle eh. Ito mga truck. Alright. Lopez bypass na tayo mga papi. Dito na tayo dadaan. Kaya lumagpas na tayo dun sa
dun sa Gumaka bypass. Wala sa isip ko eh. Natagalan tuloy tayo. Traffic eh. Dito sa Lopez mga papi may ano, may tinatayong poste. Ayan oh. Patuloy pa rin nilang ginagawa oh. Ilang poste na yan? Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 pitong poste. Meron na rin dito 9 na poste na. Ito na yata yung sinasabi nilang ano eh, expressway. Wala nakalagay na project eh. Kasi bali-balita sa mga ibang vlogger na ano, magkakaroon nga ng expressway dito sa Pagbilao hanggang ano, Sorsogon yata yun. Nilagay nila dito sa gitna ng kalsada. Ba't kaya hindi nila doon sa palayan? Para walang abala. Kaya magbayad sa mga may-ari na lupa. Haba naman na ito. Daming truck, my goodness. Haba, puro truck oh. Nasa 30 minutes na tayong pumipila. Tayo makasingit ah. Init, gravity. Okay, unahan mo. Matnog, Legazpi, Daet, diretso. Dito tayo, siyempre. Malala yung lubak ngayon dito sa ano, Tagkawayan. Talagang bako-bako. One eternity later. Ito yung nakasabay ko sa Antipolo. Hoy! O refresh silang Bicol. Alay mo yun. Nagkasabay ulit. Lalong dumami yung lubak dito sa ano ah. Dito sa Del Gallego. Tagtad ng lubak. Grabe. Kaliwat kanan eh. Wala nga talagang takas pag di ka alerte eh. Oh, mga ganyan oh. Butas-butas. Ayan oh. Oo. Grabe. Nakailan talbog ako dun ah. Welcome to Ragay. Kamusta kaya ang kalsada din sa Ragay? Sa Del Gallego, grabe. Pati sa ano, paglagpas mo ng Timonan. Dito rin sa part ng Sipokot mga papi, medyo malubak din. May mga butas-butas din. Kaya huwag
kang raratat dito kung ayaw mo sumemplang nang wala sa oras. Yung ibang butas may takip na eh. Mabago na itong mga to. Ayun o. Yun o. May ongoing na pagtatakip ng mga butas dito. Kaso marami pa dun sa ano. Nalagpasan natin. Mga walang ano. Walang tabon ng lupa. Dito yan sa Sipokot. Dami pa rin butas. Alright, Sipokot na. Pag pakita mo yung billboard na ganyan kalaki, Sipokot na yan. Hindi nila inaalis yan eh. Ayan o. Tanang. Sipokot na. Yun ang bayan ng Sipokot. Dito tayo sa kanan. Punta tayo ng ano, Mars. Kung kilala nyo pala si ano, si Red Sweet Potato, yung chubby na pogi, yan, na-aksidente yung banda rito eh. Dito yung banda sa unahan, na-aksidente siya kasi hindi nyo napansin yung ganyan no, maliit lang na ganyan. Ayun, parang ganyan no, ganon. Magkakasunod sila ng kasama niya, puro sila big bike. Eh yung nasa unahan niya biglang lumiko kasi mabilis talaga. Talagang sumegway siya ng ano, liko. Tapos din niyo nakita yung nakaharang na ano, poste na maliit. Ayun, sad siya. Ito sana matapos na to. Tagal na yan. Uy, mukhang malaki na improvement ah. Yung last na uwi ko ng 4 months ago, hindi pa ganito. Na improvement na. Alright. Maganda. Dekada na yan, ganyan pa rin. High school pa yata ako, ganyan na yan. Ngayon lang nila ginawa ng ano, ganyan na sementado talaga. Puro lang espalto kasi ito eh. Espalto. Tapos masisira, espalto ulit. Yan o, dyan o. Dyan. Dito siya na-disgrasya. Yung nakaharang yung maliliit na poste. Tapos na rin to. Ginagawa pa to natin ng pag uwi ko eh. Ngayon okay na rin pala. Yung mga lubak dyan oh, buti ginawa na rin ng kabila. Lubak din to eh. Malalang lubak eh, ngayon ginawa na rin. Yan, dapat ganyan. Okay na kalsada rito. Dati malubak din to eh. Ayun, nag-widening na sila, inayos na yung mga lubak. So, yan yung mga ganyan na ano, poste, dyan siya na disgrasya. Ganyan. Minor lang naman yung natamo niya, hindi naman na gasgasan talaga kasi naka ano siya eh, naka riding gear. So yun lang naman, share ko lang. Anyways no,
Bago matapos ang video natin, papasalamat ako sa patuloy na nanonood ng aking mga video kahit putol-putol tayo. Kahit di tayo nakapag-upload ng 3 buwan na higit. Ayan, thank you pa rin sa mga nanonood. At sa mga manonood pa. O kung gusto mong, kung nagustuhan mo ang video natin ngayong araw, sa pag-uwi ng ating probinsya, dito sa Bicol, huwag mo naman kalimutan mag-hit, share, like, and subscribe para naman updated ka sa mga video na ginagawa natin pag uwi tayo ng Bicol. At syempre, hindi lang sa pag-uwi ng Bicol, isa rin tayong joyride rider, kaya subscribe ka na para updated ka rin sa mga biyahe natin araw-araw sa kalsada. Alright, let's go!